bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging adik at kriminal ako. Hi DJ Rocky. Sana ay maunawaan mo ang istorya ko at makapulutan ang iba ng aral. Itago mo ko sa pangalang Jessa. At ito, ang aking secret file. I'm 29 years old. Married for 4 years. Merong 2 anak na lalaki. 2 taon at 1 taon pa lang ang bunso. Nagtatrabaho ako sa isang private company for almost 9 years. Ang dali lang ng promotion ko sa work ko dahil sa nakitaan ako na meron akong sense of responsibility at mapagkakatiwalaan. Naging branch manager ako in my 2 years sa company. Then naging area manager in my 4th year. Pero nang magkaanak ako, nag-request ako ng demotion na maging branch manager uli. Dahil ang hirap magbiyahe araw-araw. Dapat kasi 2 branches. Kada araw ang mabisita at ma-check ko. Hindi agad ako napagbigyan sa aking hiling. Hanggang sa nabuntis ako. Wala pang 1 taon ang panganay namin. At ipinakanganak ko ang bunso namin 4 days before ang first birthday ng aming panganay. Kaya, after my 3 months maternity leave, pagbalik ko ng trabaho, naging branch manager na ako. At dito na nagsimula ang lahat. Naging adik at kriminal ako, DJ Rocky. Mag-isa lang ako sa branch, walang ibang kasama, kundi security guard lang. Noong una, naglalaro ako ng online casino para everyday may extra income ako kahit 200 peso lang. Pero nang tumagal, hindi na ako nakontento. Hanggang sa nalilibang na ako sa paglalaro. At dahil sa hindi masyadong busy ang branch, ang dami kong oras sa paglalaro. Then buong sweldo ko. Yun na ang pinaglalaro ko. Then, hindi nagtagal. Pera na ng kumpanya ang pinanlalaro ko. Naging madali sa akin ang cash in dahil nga lulong na lulong ako. Hindi ko na makontrol ang sarili ko. At para hindi makita na short ako, pinapalabas ko na merong nagpon or prenda pero ang totoo, ako lang yun. Walang item talaga. Nawala ang halaga ng pera sa akin. Ang importante para sa akin, nakapaglalaro ako. Yung parang Candy Crush lang ang nilalaro ko na wala akong pake pag natatalo. Nawala talaga ako sa sarili ko.
Ang tagal na panahon. Then nabuko ako. Nag-resign ang QA namin o yung quality assurance. Kaya walang nag-check sa lahat ng transactions ko sa branch. Ang pumulit naman na area manager sa akin, kapag bumisita sa branch, hindi naman lahat siya check eh. Kaya 500K. 500K ang inabot ng nagamit ko sa loob ng kumpanya. Then nag-decide akong sabihin at aminin sa asawa at pamilya ko ang lahat para matulungan ako. Baka sakaling may solusyon. Dahil gusto ko nang tapusin kung ano man yung ginagawa kong kabalastugan. Kung saan-saan kami umabot. Kung saan-saan kami humingi ng tulong. Kung kani-kanino kami humihiram ng pera. Nireject ako ng sarili kong nakatatandang kapatid. Hindi siya pumayag na ibenta namin ang lupain namin. Mas mabuti pa raw na makulong ako. Hindi ko yun ine-expect sa kanya. Ang sakit nun. Yung sa mismong kapamilya mo pa ikaw marereject. Umabot pa kami sa mayor namin. Gusto ko nga sana na umabot pa sa gobernador namin. Pero wala talaga. Hanggang sa lumipas ang mahigit 1 buwan. Wala rin kaming nagawa. Dahil sa takot ko. Dahil bago ang QA. Nagdarasal ako. Nagdarasal ako na bigyan niya pa ako ng pagkakataon para masolusyonan ko ang gulong pinasok ko. Takot na takot ako. Alam kong diretso na akong kulungan pag nabisto ako. Tuwing aalis ako ng bahay lagi kong iniisip na hindi na ako makakauwi. Ang daming masasamang pumapasok sa isip ko. Nadagdagan pa ng pabalik-balik sa ospital si mama. Ako lang ang nakapagtapos sa amin. Kaya ako yung sumusuporta kay mama. Gustong gusto ko nang bumitaw. Pero ayoko mag-give up para sa mga anak ko. At dahil sa wala akong ibang mapaghingaan ng tulong at umaasang makabawi, ipinagpatuloy ko pa rin ang paglalaro. Nang hindi nalalaman ng asawa ko. Wala talaga ako sa mabuting isipan. Wala na akong ibang inaasahan na source eh. Then tuluyan na akong naging addict. Hindi ko na mapagilan ang sarili ko. Buong araw sa branch naglalaro ako. Hanggang sa pag-uwi sa bahay. Sa gabi minsan naabutin pa ako ng madaling araw. At yun ang dahilan kung bakit konti na lang ang tulog ko. Hindi na ako nakakakain ng maayos. Alam kong lumalaki na ang problema ko. Umabot ang nadali ko ng 2.5 million kasama ang mga interes. Umabot na ako sa mga sikat na personalidad na humingi ng tulong. Hindi ako mahilig sa social media. Pero dahil sa problema ko, lahat ng social media na apps dinownload ko. Nag-create ako ng account para lang ma-reach out. Sina Alawi Family, Rosmar, lahat ng Showtime Family, Heart Evangelista, at kung sino-sino pa. Ang hirap na mag-reach out, humingi ng tulong, lalo na sa social media, ang daming scammer ngayon. Kaya naiintindihan ko naman na hindi talaga ako mapapansin. Then lumipas pa ang mga araw. Namatay ang mama ko. Nag-leave ako ng 4 na araw. Akala ko nga mabubuking na ako eh.
Yung tipong pagbalik ko ng trabaho, may pulis na nag-aantay sa akin. Pero wala pa rin. Gustong gusto ko nang pumunta ng police station at sumuko, pero salamat pa rin. Dahil bagong pagkakataon na naman ang ibinibigay sa akin ng Panginoon para makasama ko ang mga anak ko kahit sandali. Every day, tinotorture ako ng guilt ko na ang dami ko ng kasinungalingang nagawa sa asawa ko. Lahat ng mga loan na inapplyan ko, disapprove dahil sa hindi ma-qualify ang sahod ko. Ang daming pagkakataong ibinigay sa akin nang may kapal para sumuko, para ipakulong ang sarili. Pero ang mas ikinakatakot ko ay ang kinabukasan ng mga anak ko. Hanggang sa nakaalis na ang asawa ko papuntang Saudi. Dahil sa ang laki na ng problema ko, kaya siya nag-abroad. Masakit yun para sa akin. Wala, hindi ako makapag-isip ng maayos. Minsan nga nagdarasal ako na kunin na lang ako ng Panginoon. Yung tipong gusto ko nang matapos ang lahat. Gusto ko nang magbagong buhay. Isang araw nagpakonsulta ako sa isang therapist para matulungan ako. Nirefer niya sa akin ang isang attorney para malaman ko ang consequences ng mga aksyon ko. Decided na akong sumuko. Kapag nakahanap na ako ng attorney sa PAO, natutulong at sasama sa akin sa pagsuko. Pero hindi na ako umabot doon. Dumating ang araw na kinatatakutan ko. Nag-reshuffle kami ng branch. Sa ibang branch ako na-assign at iba na rin ang area manager. After 6 days, hindi na ako umabot sa scheduled day off ko na pumunta sa PAO dahil natuklasan na nila. Lahat shocked at alam kong nasaktan ko lahat sila. Pero alam kong may dahilan ang lahat. Sana mabigyan pa ako ng isa pang pagkakataon para bumangon at ayusin ang buhay ko kasama ng mga anak ko at asawa ko. And God is so good. Para bang may ipinadalang mabubuting tao ang Panginoon para i-handle ang sitwasyon ko. Hindi nila ako ipinakulong agad. Binigyan nila ako ng pagkakataon para makabayad, para maayos. 1 week ang ibinigay ng kumpanya para makapagbayad ako ng partial. Alam kong it was beyond my expectation. At buong buhay ko yung pasasalamatan. And Lord, kung ano man ang purpose ko dito sa mundo, please guide me to find it. At malampasan itong pagsubok na ito para sa pamilya ko. And I'm so sorry. Sorry for everything. Sa lahat ng pagsisinungaling ko, sa lahat ng pagnanakaw na nagawa ko, at sa mga taong nasaktan ko. Hindi ko matanggap at hindi ko mapatawad ang sarili ko. Pero alam ko ang lahat ng ito may hangganan at dahilan. At kung meron akong higit na ipinagpapasalamat sa lahat, yun na yung presensya ng asawa ko. He is a blessing. Buong-buo niya akong tinanggap. Sa kabila ng lahat ng mga kagagahan ko. Sana talaga'y may makatulong sa amin para hindi na ako makulong. Kahit bayaran ko at pagtrabahuhan ba habang buhay, wag lang akong makulong. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jessa. At ito, ang aking secret file.